Ngayon yan, isa pa tayo. Ito yung palang araw natin ng delivery. Ngayon yan, Pugaro pa rin ang area natin. Ngayon yan, papasok ko tayo ng Pugaro Suite. Pangalawang araw ng delivery natin ngayon. Ngayon yan, andito po tayo sa Pugaro Suite. Mag-deliver na po tayo dito. Tapat lang siya ng dagat, yung Pugaro Suite. Ito yung 2 days na pag-deliver natin. Andito tayo sa Pugaro Suite. Minions. Hello mga Minions, DCB TV mga Minions. Dito tayo sa Pugaro Suite. Minions, ito po mga delivery ko, may mga naiwan pa kaya Minions, keep watching. Pauwi na mo tayo, galing na-deliver dito sa sa Pugaro Suite dito banda. So, pauwi na po tayo. Ito yung balalakbay natin, no. Ayan yan, so Pugaro Suite, dito mga pispan. Ayan yan, mga pispan dito. Ayan yan, pauwi na po tayo. Galing tayo nag-deliver. Ayan yan, pauwi na po tayo. Galing tayo nag-deliver. Dito na po tayo sa Dagupan. Ayan yan, ito yung Pugaro Dagupan. Galing tayo mag-deliver. Pauwi na po tayo mga yan. Ayan yan.